Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Bayan Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Magandang umaga, Pilipinas! Mabigyan kabosan na Aksyon. Ipaparuntal sa kilang edisyon sa iyong programa, MIB Mga Isyu ng Bayan. Jada saray ulundasig na saray manunan impormasyon, balita pinablimiran dumarangel. Ang punay malinaw sa impituyaw na saray kabyangan na sa bus operators at sa LTFRB at paramaglay na sa provincial government na Pangasinan ay dadauno ng Governor Amado Pogi Ayos Pino III sa may palabas sa Ago na Biyernes. Ala po nagagit naman tuturuan o sa ikabyangan ng LTFRB din kwanton ayagagi at ipasabi sa national government marakap in kwanto sa samay agagamtan at ay nasaray kabyangan na bus operators bang balad ulit unggandan yung memorandum circular iaayad na pag-atumbukan. Kada gina nagagik, sakay parokya di tanan sa 2nd District na Pangasinan. At singawalay niliningan to o damay konti lagaw palay papaboran lapo daaburo yan aso compound na simbaan niya pangagagan sa tarpaulin iayagagi kabansag na pampapakan na saray kabyangan na aray umbalay aray agagi at mimimisa di galyo. Misa di Galio or Misa di Kampanya ay agagi labod abulo yan kabansan na satay panpakan at wantanar tay tarpulin iayat in karga di tanad compound na simbaan na sakay at balay di tanad sa 2nd District na Pangasinan. Dagan na dyan siyudad na naguban ang gaman sa kaya pribadong individual agagi at ganin siya manutunda sa tulong kay papasabi ng dating Mayor Bayan Fernandez at sa kabyangan na umbalay sa siyudad na naguban iaaya agagi at naman di-distribute in her own way agagi pinuntan at naipasabi iray tulong da saray kabyangan na umbalay da saray mamaistra. Tan siyempre kagasaray report sa ipasabi na saray kabyangan na Aksyon Radio Reporters naranganan na sayang programa SPA o MIB Mga Isyu ng Bayan. Taan natin dyan saray detalye na saray impormasyon na balita pinablimiran na dumarangel. Agaw-agagi susaya NP meeting. Nasaray kabyangan na bus operators, saray drivers, tanaron na stakeholders, ditan say season auditorium at sabay palabas siya agaw na Biyernes sa pinablimiran na dumarangal
ay agagi at aperantan na dengalan soy nasay umbaloy. Apian na rengalan so rason na balang sinansakay ni Lira at akin agni umpapawil sa biyahe na saribas paula at tanpapamil ng National Capital Region NCR ato ng patawag na meeting aso sa provincial government at panangidaulo ng Governor Amado Pogia Espino III. Sa stakeholders dialogue at sa ipagpatuloy na saribas operation at ginawa nita sa season auditorium. Diyan sa mensahe ito agagi at impilit na ng Governor Pogi sa say panununuto niya at kipakaran na saray commuters, aray bus companies, employees, tandiyan parte na sa national government nilira sa ipawil na biyahe na saray provincial buses. Wadyata na palapag ng Governor Amado Pogi Espino III. The provincial government will act as a bridge between the national government and the bus operators, the bus companies, and the employees. Ang pinag-iisipan po natin dito, unti-unti pong maibalik sa normal ang buhay, kita, sitwasyon, at siyempre po yung pang-araw-araw na ginagawa ng ating mga kababayan. Sa iya palapad ng Governor Pogi, nautan na pigaran taon na natimbunda sa operasyon na sa provincial bus lapon sa pandemya yawit na COVID-19. Piyan naibatan sa problema at transportasyon sa December 2020 at simbulat si Governor Pogi at sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 1 o sa LTFRB Region 1 at impanunang sa suporta at pangipawil sa provincial bus operation at iloob tan ipaway na Pangasinan, partikular at say unlatan na manlapod sa Metro Manila. Then March 2021, ang ipoy bangbanad na sa Memorandum Circular 2021-009 so LTFRB ninakarga so sa ipawil na biyahe na saray bus operation, biyahe na provincial bus bangbal Kakulan, yausa rin sa common terminal na sa National North Luzon Express Terminal yan narumugan sa Bukawi, Bulacan. Nyaroon to niya ng July 2021 at impasa na sa isang gunian panuwigan. At sa Pangasinan sa Provincial Resolution Number 620-2021 ng asay appealing to the national government through the National Interagency Task Force the lifting of North Luzon Expressway Terminal o Inlet mandatory usage, their terminal subject to strict compliance with health and safety protocols and regulation. Sa saya palabas siya December 9, simulat si Governor Pogi sa Department of Transportation Secretary Ato Tugade. Rinarat na impalapag to sa sentimiento tan hamon yakakaarapan sa commuting public tan sa bus companies nilira sa direktiba na IETF EID Resolution Number 101 Series of 2021. Diyan parte na sa LTFRB at kagarawan ng Regional Director Nasruddin Talipasan ari bus operator siya usaran Susay Inlet agagi o North Luzon Expressway Terminal. Wadyatan niya palapag ng Talipasan. Then mga itinalaga pong mga bus routes sa inlet going to Manila at palabas ng Manila. There is that amount, schedule of fees they propose. As of now, they are not asking any fee. Gusto nila masubukan natin. Sa palapag ng Talipasan, bangbanat ang kuwan na saray Attorney Anton Ko sa Legal Counsel na Victory Liner sa rason at isusunggay na saray bus companies at pangusar na say inlet agagi. Yung biyahe sa Bukawi, yung pong pamatahe, liliit na rin po dahil hindi na po didiretso yung goods sa Manila. At kahit na ihihinto po namin sa Bukawi yan, yun naman pong mga bus namin, didiretso pa rin po ng Maynila dahil nandun po yung barracks ng aming empleyado, nandun po yung mga maintenance facilities namin, doon din po kami magkakarga ng crudo sa Maynila. There is an added cost doon po sa part ng mga mananakay kapag sila ibababa ng Bukawi.
Lapod sa kinagagik, bawat na grupo na walaan na rason, kina daw ng Governor Pogi na walaan na middle ground umang kompromiso subalang sinansakay. Kasi nagdedepende rin yung mga kababayan natin sa bus companies. Ang tanong ko, sir, ano ba ang middle ground natin dito? Dahil may mga bossing tayo sa taas, may mga bossing din sila, may mga bossing din ako, mga tao ng probinsya. We have to have a middle ground. Kaya lang nandun niya, tinidan na kalinawan na provincial government ya amin na issue natin ng pandemya at batan dan idan na solusyon. Unang kinang Provincial Legal Officer Geraldine Baniked, aliwala batlat issue niliraan sa ipawila biyahe na provincial baso idan imano na sa provincial government. Wadyata na palapag na Attorney Geraldine Baniked. Ito mga issues po dito sa ating pandemic ay hindi lamang po tungkol sa operation ng ating mga bus, hindi lamang po sa ating mga cockpits. Meron din po tayong mga tourism industry, isa po sa mga sobrang naapektuhan dito sa pandemya. Lahat po ng directives na ipinapatupad ng provincial government ay naaayon po sa mga issuances ng National IATF. Nagkataon lang, doon po sa ating mga sabungan, nauna na po na may pinalabas na direktiba. Ito po yung Resolution 154. Sa ipalapag ng Attorney Geraldine Baniked, imatindimatan sa meeting sa Pangasinan Local Chief Executive, idadaulaan na League of Municipalities of the Philippines Pangasinan Chapter, Lingayen Mayor Leopoldo Batawil, Tan Aroniran Mayor Yapikabiangan, di Basista Mayor Jolly Risuelio, San Tomas Mayor Timoteo Villar III, San Manuel Mayor Kenneth Marco Perez, Mabini Mayor Ariel de Guzman, tan representante na pigaran LGUs, one mamut Legal Council na sa bus companies, asinga sa Victory Liner, Suli North, Dagupan Bus, 5-Star Francisco, iba ng Governor Spino, sa meeting, Secretary Sango ng Panluwigan Member Jerome Vic Spino, Provincial Administrator Nimrod Camba, tan Provincial Legal Officer Banigad ya Imanagaymat bilang moderator sa abitla iya meeting. So si Katuban nagagi at sa iyan ang intersonason nabalan sinansakay at pero talagang ken sa konto bali-bali iratay rasunyo inqualment ng Mr. Nasruddin Talipasan sa Regional Director na Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa nakalipas na mga taon, naging
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Binagagi tuloy-tuloy sa yan programa MIB mga isyu ng bayan. Sansani Galop Pantabayo dyan nga ng Aksyon Joel Balolong. Siya si Commander Dante. Saray karuman niran impormasyon na balita na sayan panahon nagagi manasinggerla sa May 9, 2022 election na nasumpalmatla sa may filing na Certificate of Candidacy nandaruman ang posisyon, very visible mo naratay kandidato, isan kanya-kanyang diskarte, iraratan no paano na alaan susay simpatsya, boto na sarayong balay. At dyan saya, at ang natimat lang agi, panaon na saya Christmas, talagang bilang sakay Christian nation, Roman Catholic, manuna susay Pilipinas agagi, at antayo na iwasan ayagagi at untuloy tay tradisyon misa di Gallo. At siyempre in kwanto yung misa di Gallo na siyempre mayorya na saray Romano Katoliko at saraya at banguna palabangon may misa di Gallo, hindi na sa misa di Gallo at kada parokya. At siyempre, dyan sararatan manununot na nasararatan ginanupanon diskarte iratay kandidato at wala raramay man papakan
na almusal o ang tumangkilaran na nayarin na iter saray mas goers sa tatang talagang mira. At ang kapi gustong ta nagagi. At siyempre diskartitan nga sakitan dandalan o panundan na alaan suboto na sakay botante agagi. Pero say makapasin sinaguman sa nagagi at sa sakaya balay ditanan sa 2nd District na Pangasinan. At wala ray grupo na sarat na kandidato, saraya at mampakan, courtesy sa kaya contractor, haritan sa Abidlan Balay agagi, iano niner at araya at mampakan. Well, talagang ang ngapi gusto sa mampakan dahil ngayon at in their own abolition, ikontila lang agagi. Pero, araya agagi, mampakan, mamparuskaldo, kada misa di galyo, kada kabosan. At suporta ko nun sa kaya kontraktor, yakanakan, nasa sa kaya mayor na sa 2nd District. Pero sa kalawad saya, at dyan compound mismo na sa parokya, gagawin sa palugaw, o may pampakan na lugaw, o aruskaldo, ngatan awalaan niya kakabit niya tarpolin, na sa grupo, na sa politiko, nga yadiman akagasungaranda courtesy kuno nasakay ang kakandidaton congressman pero agagit ang kapoy paugustutan palugaw lambangat di ba okay na bantan ta siyempre paligid ang damang tinalante sa umbalay pero sa inusay pantutungtungan at dyan loob mismo na compound nasakay simbaan aliman tungtungan naman. Di ba, wala separation of church and state sa simbaan, kakumon at agami bali daan to kaman ni isyo pampolitika. Gabay ito ni Pangasinan nagagi at naman bilang at aabulo yan. Iratay grupo na satay kandidato, iaya at mampakandidan with matching tarpulinda. Aliwan tuntungan lamang. So gabay na ni Pangasinan nagagi. Sa gabay na ni Pangasinan sa simbaan at kikilig at grupo na sa politiko o papanig at grupo na sa kaya politiko aman so balbalag at tabad no akin at abulo yan na sa parokya ditan at sa 2nd District na Pangasinan abulo yan iran mampakan waman sutar pulinda di ba? Dapat neutral ground tay parokya gagi nga kumun at ang dalabat na i-concentrate. Actually, ang kapoy maugos at sa ating kinda gagi. Ang kapoy maugos at sara na tayo inkontilan pampakan. Pero sa aliwa at satan, akin at parong talan na gagi. Parong talan so gagawin. Ay gagi at pangusar na compound na simbahan at sa panahon ng pangkampanya. At ating talaga mira. Okay lang ba na kumono? Sara may politiko, mang courtesy call, secretly or privately, sa kay miyembro simbahan, okay lang mga mas lang mo gagawin dalan, mang courtesy call ira, pero parang talan, pinablimiran dumarangil. Ganapag sa simbahan, may bali, sarata nagagi, ay aktibidades sa sarili politiko, polya ng labatlan, usaran sa compound, piruntan at na-promote sa grupo na sarate politiko. Di ba? Napagya sa simbahan at non-partisan. Aga napagya kiling, on pabor sa sakay. Yung grupo na sarate kandidato. At napagya sa simbahan at agami bali at sa politika. Untan natan sa nagagawa. At nadadapurak lah so kasagraduan na simbahan lano nyara so aligan nasay arum iya politiko so ating pamamaliwan tutat akagi misa di galyo o kampanya di galyo dasaray makakaimanon ng Katoliko singa nababalasubas lo so say kasagraduan nagagantan simbahan ya protektaan sa espiritual ya kipapasan nasaray Katolisismo. Untan na ba't lagagi? At nagagi at parang talan. Hanggang dyan sa syudad na naguban,
nanyutan agagi, pasyat ila ang kinang bishop, o kinambagan, o balang nga grupo agagi, pero never, si Sok Villegas, never, abulo yan to, iraratan yung aktibidades sa gawon at compound na simbahan. Di ba? Tanan partisan sa simbahan, aga na ba kami bali? Aga na ba usaran? Itay solar na simbahan at pang-promote na kampanya na sa kaya grupo na sa politiko. Ang kontabala tagagin ang tuso walay kanunutan na saray akan parokya ditan. Wala kasi ta, so papaburan to, pero talaga mapat na kagagi. Tani, mismong simbahan. Actually, ditan mga dan, wala laratay gagawunda, ay pakan. Pero dyan paway na simbahan. Kapaway na totoo, at sa misolar na simbahan, mampakan nila. Gagawin tunta na General Lumiba, tan si Mia, mampapakan nila. Kasumpal na misa, pero dyan paway na simbahan. Ang gapo, asutarpulin, ano ang ingan, ara na may tutuda, sigaralay mandero, na saratay ipapakanda gagi o lumi, lugaw. Pero ato nagagi, nagagawatan sa Kayabanoy at sa 2nd District na Pangasinan. At parong talan niya pandada purak at sa kasagraduan at sa misa di Gallo. Ay agagi tradisyon na marakal iran katoliko at apalabaslaran panaon. Ay agagi nanimbabanag kasi medyo malat na daisat so sa mimimisa na po at kapagaan at sa COVID-19. Balat na nagagi na medyo wala tila sa alert level system 2, alert level 2 system at makakapoy matlara sumbalay. Tanatan natan sa sambutan na sa politiko, pakabat sa sarili na. Pero, not to the extent kumon, niya usaran nyo solar na simbahan. Ya di man ikabit, iratay tarpulin. Nasaratay politiko, sumapapanagsirin, iyo wala, so say papaburanda. Di ba? Na kumon at namutugtag, no spamambilang. So, uno, o akan parokya, sa na sa Kayabanay, ditan sa 2nd District na Pangasinan, ay agagi sa simbahan at non-partisan. Pareha sa amin. Katun na nangungutan nyo lang agagi, wala rin covenant among the candidates at gagawin ng simbahan at neutral ground. Insan natan, wala aktibidades sa sakya grupo, abuloy nyura, abuloy nyura ipagat ni Ray Tarpulinda. So, paano po sabi? Susabay panpirmaan o paknaan may covenant yatatawagan ay nawalaan na honest, orderly, and peaceful election. Ano man bilang at untanan nila lamang, wala papaboran. Di ba? So, iparehas lang mga tagagik. Ano siya pa mambilang, itay ulo, satan, akang parokya, ditan, sa kaya simbahan, sa 2nd District na Pangasinan, mutak na kipamaong, sa alagay na simbahan, parehastan. Ang gapo sa papaboran, ang gapo sa kikilingan, aton kumon, at na-realize yo, agirabulo yan, numambilang at tarat na grupo, at manggawaran ng untan niya pakulo, di man paway na simbahan. Adawan dyan mismong loob na simbahan, iayagangi, at ipakat ni iratay tarpulinda. Umpar dagag saray karuma nila ng impormasyon, balita, kasumpala na pigar ang makanang pakabat, paymano.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy-tuloy sa iyong programa, MIB mga isyu ng bayan. Sa Nicolov Cantabayo sa amigo yun, dyan dangaran ng Aksyon Joel B. Balolong, sa Aksyon Commander Dante.
Ginisari karuman nila na impormasyon balita kaso balaan yan idan ang dating Dagupan City Mayor Bayan Fernandez ay Ray Hygiene Park sa sarima maestra na Bunuan Bukig National High School sa may palabas siya ako ng Bernes. Timumukmot inidan na parehon tulong irema maestra na sa Dagupan City National High School sa may ako na Sabado. Diyan partnership na CSI Group of Companies tan Procter & Gamble Philippines at ibukol sa grupo alagaan ko ni dating na Mayor Bayan Fernandez. In kwanto niya panabiglano niyan proyekto at danay iindan na importansya sa proper hygiene na po ayas so pinakasimple tan marakap yakipakaran piyan na iwasan sa posibleng ikamayad na COVID-19. Inyaramnin ang dating Mayor Bayan Fernandez siya panamiglay na sa pangiiterto na sa hygiene pag sa saring maestra at naiba siguro iray eskulaan aray mamaestra lat sa ugugaw ya protektado laban at sa COVID-19 virus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oy, good morning kinan Mr. Ben Gab Hobillanos dan si Delia Cabais. Unay tubot niya ay si Jupiter de la Cruz. Masanto siya kabusan ka aksyon. Tanong ko lang po kung anong tamang proseso sa pag-complain sa isang kumpanya na ayaw po ibigay yung sahod. Pinapirma po ako ng kontrata pero hindi po ako na bibigyan ng kopya. After 3 weeks po, plinoting po ako and then wala na po. 4 months na po. Hindi pa rin binibigay yung 10 days na dapat sahod ko. Maraming beses ko na pong pumunta sa opisina pero lagi lang pong sinasabi ay tatawagan po ako. Okay, so ay gawa mo sa atin, gawin po niyan ay pumunta po kayo sa Department of Labor and Employment or kaya sa National Labor Commission o National Labor Relations Commission at doon po kayo magreklamo. At papatawag po yung kumpanya at alamin po kung rason kung bakit hindi na itinuloy yung kontrata at bakit hindi pa na ibibigay ang inyo pong mga sweldo. Yun po ang inyo pong gawin. Lumapit po kayo sa Department of Labor and Employment dito sa may Barangay Tambak sa lungsod ng Dagupan at nang sa ganoon ay mabigyan po ng karampatang aksyon ang inyo pong reklamo hinggil po sa inyong employer na hindi po kayo nabigyan ng sahod at hindi po nasunod yung kontrata na ito po ay inyo pong pinirmahan. Duamplon minutos sa antis na alas 9 at kabosan. Janit saray karuman nila na impormasyon na balita pinablimiran na dumarangal. Ay kurang agagi ng Dante City Mayor Bayan Fernandez na Dagupan in her own way agagi at manggagawa na sa pulaing gaman nga pula at serbisyo nga bud presto at mangkakaranutan din siya nasa rin ang darumaran na proyekto kay iba sa kumpanya na kayarianda at arumiran na private entity sa gagi pinuntanat na iter ay tanagagi at sakaya Samaritan Act biyan ipanangdang sa panangaro at saray dagupenyo pinablimiran na dumarangal at people of all walks of life at makailalo na saratay tulong ay agagawon daran niya gagi kasi sa ipapalapag na lang gagi at raramay arumagagi at sikara so nagtanod barangay. Pero sa rayang panahon na lara undadapag may gagi at mampapanangnan pero jad parte mo ng dating Mayor Bayan Fernandez in his own way gagi at private capacity kung mula at sigara sa palanang ay aray gagi at maging na sa makanapagan na tulong ay gagi at napag nakinanmat na napag aray agagi at naawat nasari marakaliran Dago Penyos.
Oy, para da saray Kabyangan na sari umbanay sa 4 distrito na Pangasinan. Oy, walay pag-asa gagi. Ya makapibiyang tan manalo na unabot at sa 10,000 pesos GCash incentive at sa may tatawagan ya Explore PD4 photo contest. Ya ay agagi panangaro ng 4th District Congressman Christopher De Venecia sa gawon na batla niya agagi at i-post so sang karagapanan tan creative iya litrato ya nalay nyo at sa Explore PD4 dan sa litrato na pagya inala na sa siyudad na nagupan San Fabian Mangaldan sa Nasinto tan Manawag tan sa nyo itag siya Congressman De Venecia at sa Instagram sa at Explore PD4 o dyan Facebook Explore PD4 gunilingunan niya dan na marakiba caption so alaan nyo yung litrato dan ibiyang so hashtag ya Explore PD4 dan sa hashtag na baloy ninyo nala so sa litrato sa deadline para sa submission na entry sa December 24 at sa pananunsyo at nanunsyo pa manalo at gawin sa December 25 pinablimiran na dumurengan so araratan ang gagi ararayan na kinagangit Dakalamatlara Innovation Siagawa at sa 4th District na Pangasinan courtesy agagi of Congressman Taft De Venecia arara may creativity iayagagi at isusuportan na agagi ara may creative artworks na narumli na agagi aya at nayarin na manlif o manpag-agwat nabilay na balang individual sa 4 distrito na Pangasinan. Umpal sa karuman ng impormasyon balita kasumpala na pigaran makanang pakabat pay maro.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Bayan, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Nagagituloy-tuloy sa programa, MIB, mga isyu ng bayan, ay agagi gabay ko na ba't na ipurot ang gusto yung patanil sa kabyangan na 42 balay sa iluyag na Pangasinan, iya kapasa 2021 Good Financial Housekeeping Region 1 agagi, ay agagi at inaral na sa kabyangan ng Department of Interior and Local Government. Sa Balay at iaaya ka pa siya sa 2021 Good Financial Housekeeping at si Agno Aguilar Alcala, Anda Asingan, Balongaw, Bani, Basista, Bautista, Bayambang, Binalonan, Binmalay, Bulinaw, Bugalyon, Burgos, Calasiao, Dasul, Infanta, Labrador, Lingayen, Mabini, Malasike, Manawag, Mangaldan, mga Taram, Mapandan, Puso Rubio, Rosales, San Fabian, San Jacinto, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Santa Barbara, Santa Maria, Santo Tomas, Sison, Sual, Umingan, Orbistundo, Villasis, Tanlawa, Kagagi. Legan yad parte na sa probinsya at pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping at sa Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, pasado namin. At sa Tiron Region 1, Legan, yadad sa Syudad, Agagi, kapasa at sa 2021 Good Financial Housekeeping. At sa Syudad na Alaminos, sa Dagupan, Ordaneta, at Syudad na San Carlos, so Apatiran Syudad, at sa Intiron Pangasinan, Alaminos, San Carlos, Dagupan, Tan Ordaneta, pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping. So, nangyayang tayo dyan agagyay, singadadwaran baloy, so sa agakapasa sa Good Financial Housekeeping, ay at inassess sa Department of Interior and Local Government. So, 42 towns and 4 cities pasado sa Good Financial Housekeeping at taon 2021. Ang kapalay mga oras sa kagi saya na programa MIB, mga isyu ng bayan. Diyan technical side, nakalupakan tabay tayo si Engineer Conrad Alvarez. Diyan dangaran ng Aksyon Joel Balonong. Ako lupakan tabay sa kabusan sa Aksyon Commander Dante Cera. Maabing kabusan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino.